Magkakaroon sila ng kompetensya. This is a competition between the car wash girl number 1 and the car wash girl number 2. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect. And of course, meron tayong... Anong tawag sa akin? Car wash round girl. Guys, denim na denim tayo, ha? sa'yo salamin. Meron tayong chuchu. Malamig ka pang tag-ulan ngayon, ha? Ay, iwan sa loob ng bahay. Usok-usok pa yung motor. Amoy gas. Ano yun? Amoy gas. Sabi ko yan, no? Parang may gas leak. Talaga naman. Meron kayong customer. Nanggaling pa sa ano? Sa Mars. Sa Marcos Village. Mars. Sa Mars. Sa Mars. Mars. Ah, Mars ba? Meanwhile, Ayun guys. Kinakarwas nila yung motor ko. Hindi ko alam kung gagana pa po ito pagkatapos. Ganyan yung mga karwas girl dito guys. Nambabasa pati pants. Ganyan yun guys. Baba. Ah. Ayan. Guys. Punta pa ako mamaya nga na Amerika. Amerika Studio. Guys, yun po yung karwas girl. Tatanungin natin siya. Ilang years na po kayo sumasayaw dyan? 10 taon na po. Ano ka na po ay natapos? Pag natapos po yung pinaguhugasan niya.
istorya. 10-10, 20-20, at baba. Hey guys, nandito pa rin po tayo. Yung second motor, car wash girl. Kinarwas po nila yung pangalawang motor. Mamaya pa papakarwas natin yung ano sa tawag doon? Big bike. Karwas po. Kakarwas po nila. Ayun po yung car wash girl. Miss, Yes? pwede pong magtanong. Ano yun? May tinda po ang kape. Mukha ba akong yung nagtitinda sa labas ng ospital? Pero syempre, para sa'yo, may kape. Wow. Car wash ang negosyo namin dito. Kuha lang kape. Kuha ako lang po kayo ng kape. Okay po. Kailangan guys, ang paglilinis ng motor ganyan, dahan-dahan, himas-himasin mo ng maayos, diba? parang katawan mo, kailangan ng lotion, bago maligo. Dahan-dahanin mo, para lahat ng alikabok maalis. Diba? Hingalak. Dito, ikot-ikutin mo, ganyan. Ikot-ikutin. Dito naman sa baba. Ayan, yung apakan. Siyempre, dapat malinis, di ba? Ayan, dito. Dahan-dahan. Ayan, dapat dahan-dahan para maalis ang alikabok. So guys, ngayon, ituturo ko sa inyo ang tamang pag-car wash. Una, sabunin ng maayos. Parang naliligo ka lang. Diba? Sasabunin mo ng maayos. Pukuskusin mo para mawala yung libag-libag. Ayan. Halo, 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 halo. Ayan. So, dito na yun. Ayun na sila guys. Yun tayong kape guys. Kahit di tayo nagkakape. Miss. Dahan-dahanin mo. Miss. Yes? Pwede pupunta tayo dito. Yes, sir. Ano naman problema niyo, sir? Miss. Pinagtimpla ko na nga kayo ng kape. Ano pa? Meron po kayong tinapay. Tinapay? Ano po kailangan niyo, sir? Tinapay po. Wala po. Hindi po makakompleto yung kape pag walang tinapay. Ano po ibibigay ko tinapay? Wala po ko tinapay. Okay, sige po. Mag-ikot-ikot na po kayo doon. Okay. Ayusin yung paglilinis sa motor ko ah. Maayos naman. Di mo balance. Ako yung hila-hila ko. Yung motor sa'yo, magtay ka matumba. Kakabilig pa lang yan. Bigat ka sa'yo, malaki na sa'yo ito. Siyempre. Medyo nakakahinga.
nga guys, nalinisan na po yung motor ko. Medyo napakalinis. Medyo na. Pero di ko alam guys kung under pa tong motor ko na to. Bakit? Siyempre ito na, naging po yung makina. Tapos wala pwede, hindi na under ko. Ganyan talaga ang paglilinis. Pero malinis yan. Malinis pa sa kaluluwa mo. So, tingnan mo nga, hindi mo mabalance. So kayo na bahalang husgaser kung sino ba ang napusuan nyo mag-car wash ng inyong sasakyan. Napakagaling ni Miss. Siya pa yung napusuan ko. Na nagkaganto, nabuo yung durog na puso ko. That's all guys for our car wash session. Yes. And if you like this video, And don't forget to subscribe. Our YouTube channel,